Nalulumos na isda. Bakit bangi ba? Lumos. Abay, isda ka lumos. Sisingwit ko kay buwan ay sudas balay ba? Aniron. Sigurado niya kakuha ko ba? Tingwit ko. Sigurado kuha din no? Lainam ni isda kay dagko mong ulo. Kinilami kayo ni maraming pantat. Dito. Oh. Bye-bye na may ngit. Basta mo, bye-bye. Bye-bye. Uba. Kon. Bye-bye! Ako na ba? Ako na? Bye-bye. Meron kayo? Naabot naman ko. Pinay ko, manay ko. Wala ibu. Kapakon mo kuno nimo na. Di na ko. Ano ti karon darong. Meron kayo? Hindi ko naman eh. Ayaw na yung samok-samok lang, iba? Saan ba kakuha na kuha ng samok-samok na mo? Na! Bayan tayo ng isda kay gawin mo nukog, sigat ng samok-samok. Siguro magmanay ko ba na yun? Hindi ko po nung inarumuto ko pa na kung paong ganang nakukay na kung paong siya ganun magpapa. Ikaw mo lang. Sabi na, nalulumos na isda. Bakit bangi ba? Abay, isda ka lumos. Isda na lumos nga di ang gana na buhos ng tubig. Eh, takbo na ito karoon diaron. Tao naman isda. Siguro ba yun? Okay na ba? Uy, talaga. Sama na lang natin. Dapat isda naman lumos. Sama na lang natin. Ano ba kumain ng isda? At ako, ano ba na ako ng bol? Ano ka kanina? Uy, ano ba kanina? Saan ka nalulumos ng isda? Bakit ka tapos ang dalawang bye-bye ng isda? Nalulumos. Pag mga ikaw ang ano? Di ka kasabote, ang samok na ko. Nalulumos ng isda. Nalulumos bye-bye. Hulog na naman. Behe. Ang taal na. Sabay, nalulumos ng isda. Paon mo ba? Ito naman ang... Eh, hinubog na mahinawa. Ano siya man yung pulpog ng... Kaya ka bye-bye. Nalulumos ng isda. Nalulumos. Ako sutas balay. Hindi pa ka malulumos ng isda. Nalulumos lang. Di ka ba nang mulan mo eh. Ang tubig ng isda nga. Ang gusto ko ba yung buhay ng isda? Nalulumos yun. Gitaraw. Gitaraw. No. Ako unang paon. Sama na sige makag... Ayaw na din. Nalulumos ng isda. Nalulumos. Ay, lagan dito ay nagbalik dire kay Yaw karo. Tukslog ko rin danaw anong kumahata. Di matono net. Wa na isda nalubog na. Balik ko tong sambang. Kita sumali. Kira ay sa mukha. Kani takuha ipron ani ron kay wa mi nalubog ni ani. Sa alam ko kung bye-bye sigin ka samok-samok. Kuha ni ron. Ako may bakit mo po ni. Nang takoy di na ko bumay isda. Di matawanan ni kana ang karon sa mukha kay. Ay bisa ka mo sa Hey. Ay,